Yun. Dito ko dati nagtrabaho. Na bench. Maganda. Pasok tayo. Yan. Let's go. Tayo sa loob. Yan tayo ng ano. Ito nga, bench. Ito nga ano. May isang palok. Ayan, kasama natin. Pamimili. Ayan ang mga brief dito sa bench. Napakaganda ng mga brief dito. Dati nagtrabaho ko dito eh. Dati ako nagtrabaho sa bench. Sa ano ko, sa e-mall. Tingnan lang tayo. Dati nga nandito pa. Yung mga bago na ngayon. Mga ano nila. Mga sa bench. Isang palok. Tama ka sa vlog natin. Mga brief nila. Bumili dito. Ay, tignan naman yung mga bagong luwas. Bagong luwas ng mga brief. Mga bago. Ay, yun sa inatan. Ano yung bagong luwas? Magandang trend naman. Sa kanyang vlog. Walang. Yung mga ganito lang sa kanya. Oo. Shoutout kay ma'am, oh. Nababalagay ko, ma'am. Na tayo, mga brief. Sa SM. Gumagano yun. Kaya ano nga, ito si Benchim. Yan, tips kay Boy Sampalo. Para na mga tips. Yan siya. Nakakamiss dito magtrabaho eh, kasi nagtrabaho ako dito dati. Sakman ako dito dati eh. Sa ano ko dati, e-mall, naka-assign. Tingnan ko tayo sa iba. Ito pa yung mga dating ano yun, assign. So, ako tayo sa kabila. Sa mga pabango. Pabango. Yes, sir. Pabango. Ano mga pabango kayo dito? Perfume. Bango ah. Jacket. Mga jacket oh, maganda oh. Mga bagong labas. Sa pantay. Sabi na yun. Sure. 5 ba? Sige na dito. Mga bago. Ganda nito ah. Nakakamiss ito magtrabaho sa bench. Gana kaya ito? Wow! Bench sleeper. Sila. Naman.
Wala si Boy Sampalok. Iniwan ako. Ayan, shoutout sa bench. Wala si Boy Sampalok. Iniwan ako. Ayun. Nagtrabaho ko dyan. Ayan, nagtrabaho na ako dyan dati. Sa bench. Wala ka na eh. May isang palo ko. Hindi mo na ako kanina. Tayo. Yes sir. Kalakal muna tayo. Tayo sa ground floor. Labas na kami. Kami sa parking. Kaya yung bibili kami sa sa sentro eh. Ayan, SM. Ganda talaga dito sa SM, oh. Ba, oh. Premium na premium. Dito kami dito sa parking. Hindi lang no? Ito naman siya. Ayan. Ayan, dito ko natatapusin yung vlog natin for today. Maraming salamat. Hintay ko sa Boy Sampalok. Ano? Shoutout sa Dunkin Donut. Dunkin Donut. Ganda-gandang donut. Kanina ang dami pa dito. Ayos lang. Ayan, hindi natatapusin yung vlog natin. Maraming salamat. Peace out.